Hello boss, dito na ako sa mga target boss. Yes boss, dalawa sila boss, wala silang Christmas boss. Ano boss, tirahin ko na ba boss? Sige boss, tirahin ko na sila boss. It was at this moment that he knew. He f***ed up. I believe I can fly. I believe I can touch. Uy! Oh no! Oh boss, positive. Nandito yung target natin boss. Oh boss, mukhang papalag boss eh. Positive boss, positive. Oh boss, ano? Unahan ko na ba ito boss? Sige boss, unahan ko na boss. Uy, kuya! Prang lang ito kuya, prang lang. What's up mga Kalokos? Isang panibagong kalokohan na naman. Kung nga pala ulit si Kaloko Mars. Welcome bago ka lang sa aming channel. Please like, comment, share, and subscribe. And click the notification bell button para updated ka lagi sa mga kalokohan natin. So yun na nga mga Kaloko. Kung mapapansin nyo, wala pa yung mga kasama natin. Pero gagawa pa rin tayo ng video para sa inyo mga Kalokos. Yan, sana magustuhan nyo. Peace yo. Hello boss. Yes boss, nandito na ako sa may location boss. Yes boss, positive boss, nandito sila. Wala silang mga face mask boss eh. Yes boss. Ano boss, tirahin ko na mga to? Eh boss, ako tirahin ko na boss. Tirahin ko na. Run. Hindi ko matakbo oy. Pwede ko, hindi ko na goal. Hello boss. Yes boss, nandito na ako sa may location natin. Yes boss, positive yung target. Yes boss. Wala siyang face mask eh. Naka-red siya na jersey. Yes boss. Ano boss, tirahin ko na to? Sige boss, tirahin ko na to ah. Sige boss, tirahin ko na. It was at this moment that he knew. He f***ed up. Uy, kuya! Uy, kuya! Oh, bibigyan lang ako ng ano. Kunting tulong lang, bigas. Bigas ka, tingka. Hello boss. Oo boss. Dito na ako sa location. Yes boss. Opo. Yes boss, positive. Nandito yung suspect natin. Mag-isa na lang boss. Yes boss, sige. Ano boss? Bigyan ko na ba ito boss? Bigyan ko na? Sige boss, bigyan ko na boss. Boss, bigyan ko na boss. Uy, kuya! Kuya, sabihin mo. Hindi ka po kaya. Bibila ako alcohol eh. Hindi boss. Mag-ano lang ako boss ng alcohol. Boss.
Hello, boss. Yes, boss. Nandito na ako sa location, boss. Yes, boss. Mag-isa dyan lang, boss eh. Wala siyang face mask, boss. Positive, boss. Positive. Wala siyang face mask eh. Parang mukhang papalag to, boss. Ano, boss? Tirahin ko na to? Sige, boss. Tirahin ko na, boss. Run. Sige, boss. Ay! Run. Sandali lang, sandali lang. Hindi lang sa alcohol. Hindi ka naman alcohol. Mag-alcohol ka. Yan, ba't wala kang face mask? Naiwan ko sa bahay. Ay, naiwan ka sa bahay. Sige, sige, sige. Ano boss? Dito na ako sa mga target boss. Yes boss, dalawa sila boss. Wala silang face mask boss. Ano boss? Tirahin ko na ba boss? Sige boss, tirahin ko na sila boss. Run. It was at this moment that he knew. He f***ed up. Run. Run. I believe I can fly. I believe I can touch. Uy! Bakit mo? Kasi, wala ko Hindi, bibigyan ko kayo ng alcohol. Thank you po. Ay kuya, ba't ka tumalon kuya? Hindi, bigyan kita alcohol kuya. Bigyan kita alcohol. Ano boss? Yes boss, andito na ako sa target boss. Yes boss, wala siyang face mask boss. Talagang matigas ang ulo nito boss. Yes boss, may kausap siya boss. Nakaputi siya boss. Boss, makulit nga, walang face mask eh. Ano boss, tirahin ko na to boss. Magaling kang kupal ka. Run. Di boss, tirahin ko na to boss. Run. Pagkatuwa boss. Clock is off. Portland has a timeout. Lillard, long range three, and it's good! Hello, boss. Yes, boss. Nandito na ako sa may location natin, boss. Yes, boss. Positive yung target natin. Yes, boss. Wala nga silang face mask eh. Naglalaro pa silang dalawa eh. Yes, boss. Ang kulit nila eh. Ano, boss? Tirahin ko na ba ito, boss? Sige, boss. Tirahin ko na, boss, ah. Tirahin ko na, boss. It was at this moment that he knew. He fucked up. Run. Run. Bibira po ako. Hello, boss. Oh, boss. Dito na ako sa location natin, boss. Oh, boss. Positive. Nandito yung target natin, boss. Oh, boss. Mukhang papalag, boss eh. Oh, boss. Positive, boss. Positive. Oh, boss. Ano? Unahan ko na ba ito, boss? Sige, boss. Unahan ko na, boss. Uy, kuya! Prank lang to, kuya. Prank lang. Kuya, prank lang po. A few moments later.
Sige, kumain. Nangyari sa'yo eh. Hawakan ka ba? It's a prank! Yo, it's a prank man, mga kalokos. So yun na nga mga kalokos. So na-prank kayo, no? So it's a prank. Akala nyo kayo lang, no? So akala nyo nabaril ako. Pero maganda yan, kayo din na-prank. Kaya ang gawin na lang natin, share nyo siya para marami ring ma-prank. Para ma-prank din yung iba. So hindi lang natin ipaprank yung mga nakaprank. Pati rin kayo mga viewers dapat. Then, Sana nagustuhan nyo hanggang sa muli. peace yo!